puso, ay lilipat ka sa Hi! This This is Look Actually, palagi ko sinasabi sa So, interview ko na and today I got to Walmart and I got bilang respeto talaga. a Pero new kung Lego set dalawang isip and ko, it's hindi. called Una sa lahat, mahal ako ng GMA. Binibigyan nila akong prioridad at magaganda ang projects ko. At alam ko, And I already built it nila sa akin. At I yun ang built this at So, talagang dito sa business na ito, Burger King loyalty. and I didn't Ay, get mahalaga sa So, akin yung mga ganyang bagay. At that's it. pinangangalagaan ko. Dahil doon ay, palagi sinasabi Papa, ko, can you hold this kung, for me? Kung di tayo sa GMA, walang Marian Rivera. Saka hindi, di ba? Sorry, I Lahat say to ng my anak mo mom. nang naging malapit kay Marian, So, hindi niya next iniwan. to the Si Bambi Prentice lang, ang dami-dami niyang pwedeng puntahan. Pero nandun siya lagi. Si Leste Tobiara, ako na nakagsabi ng mga papasakitan mo. My dad's taking to At ito, parte ba si Big Dog sa pagbuo ng decision mo to sign up again here? Hey, not to be too honest, high. Consultation mo. Ay, hindi kami ganyang klaseng magkarelasyon eh. Kumbaga, may group po ako eh. May manager po ako, may mga grupo po ako na kami ang nag-decide at alam mo, nag-uusap po sa Romy kung paano. Sino ganun din, may manager siya. So, respeto sa bawat kampo. At happy siya para sa akin. Sabi niya, congratulations at nakapirma na uli ako sa GMB. I don't know. Happy ka rin I para sa don't know kanya, if di ba? this Oo naman. Bilang may song siya, may I think Genesis kasi. Daya-daya niya talaga, no? Hindi mo natatanong kung ano edad niya. Kasi mas Yes. Oo. Express, di ba? Parang pabalik yung... Oo, pabata ng pabata. I don't know if this Maria, may regalo na ba sa'yo si Big Dog? Anong plano niyo sa birthdays niyo? Makasabay, no? Pagmamahal. Sabi ko, talaga ko sinasabi yan, bilang sobrang transparent ng tao, direct to the point ako, si Dong ay may sorpresa para sa akin. And this one, and you know who's this one, everybody? This is Hindi ko alam kung ano, pero Stormtrooper. nag-text siya ng mga And he also bagay na has kailangan cannon. kong dalhin. Ano daw, ano? Ano na? Sige nga, ano? Ano? Ang lalang! Ano yun? Ano yun? Basta, lang Oo. Hindi ba sasabi niya, huwag ka ng maraming tanong. Total lalaban. Total pinipili niya ako, anong gusto mo? Isa lugar na pwede kang mag-shopping at pili ko anong gusto mo. O isang lugar na pwede kang mag-relax na parang paraiso. Parang gano'n. Paris! So sabi ko, ay, doon na lang ako sa paraiso. This So yun, syempre, alam ko, hindi masyadong This vocal si Dong, pero si Dong ang Hopper, tipong lalaki, Red, napaka-sweet. and So, Wow! May isusot daw sa'yo dito sa kamay mo mula ko. ay, pag nagkataon yan, Master, I'm tired. announce ko yan. fall. Marunong mag-design ng It jewelry. falls. Oh! Kasi, niregalo niya sa akin ng Finish. ano, Finish. at saka